Maraming salamat uh, sa ating butihing uh, kalihim ng uh, Department of Housing and uh, of Human Settlements uh, please uh, take your seats ang uh, ating secretary secretary Jerry Acosal uh, I thank also the House Speaker uh, Martin Romualdez for reminding us that this is actually a continuation of what was a program that was begun in my father's time. At ang, ang pananaw ng aking ama sa human settlements, na doon yung Ministry of Human Settlements, ang kanyang tingin sa human settlements, hindi housing lamang. Ang tawag niya, tayo sa, ang pinagma, dapat sabi niya, dapat magmalaki tayo dahil ang Pilipinas ang unang bansa sa buong mundo na nagkaroon ng urban land reform and that is essentially what housing is i uh, also greet the members of the cab the cabinet uh, of course our uh, uh, good lady governor uh, governor gwen garcia and uh, Cebu city mayor uh, mike rama hindi yan mistake yung sinabi niya sinadya niya yo kanina pa niya pinaplano yung ano yung pagbati sa My fellow workers in government, uh, distinguished guests, ladies and gentlemen, good morning. Uh, masaya naman ako at makasama kayong lahat na itong araw na ito para sa groundbreaking ceremony ng pabahay para sa kababayan nating Cebuano. Ito po... Ito po ay isa sa mga inisyatibo at flagship housing project ng gobyerno sa ilalim ng pambansang pabahay para sa Pilipino Housing o ang 4PH na pinangungunahan ng Department of Human Settlements and Urban Development. Layunin po ng programang ito na makapagpatayo ng isang milyong pabahay sa bawat taon ng aking termino bilang Pangulo. Dahil ang kakulangan ng housing para sa ating mga kababayan ay tamang tamantang umabot na sa 6 million ang kulang. Kaya hinahabol po natin yung 6 million na numero na yan. Isa po ito sa mga solusyon upang maibsan ang problema ng kakulangan ng bahay sa ating bansa at mabigyan ng disente at komportabling pamumuhay ang ating mga kababayan. Alam ko na ito ay isang malaking hamon. Ngunit buo ang tiwala ko na hindi ito imposible. Sa tulong ng mga masisipag ng kawani ng DHSUD DH, na pinangungunahan ni Secretary Jerry Acuzar, naniniwala ako na kayang-kaya natin itong makamit sa ilalim ng aking panunungkulan. Kaya naman. <laughs> kaya naman ulit kong hinahamon ang DHSUD na manatili kayong matatag upang matupad ang ating pangakong mura at maayos na pabahay para sa mga kababayan na nating nangangailangan. Ito po lahat naman po siguro ng mamamayan, hindi lamang dito sa Pilipinas, ay ang kanilang pangarap ay magkaroon ng sariling tirahan, may sariling tahanan. Kaya po ay ginagawa po natin upang maging katotohanan ang kanilang nagiging pangarap. Marami-rami po tayong bahay na dapat na itayo kaya hangad ko na patuloy nating itaguyod ang programang ito. Nagsisimula na po tayo sa paghahanda ng mga lupa at pagtatayuan ng mga housing units sa ilalim ng 4PH program. Patuloy din ang pagkikipag-ugnayan ng DHSUD sa ating mga LGU upang makapagpatayo nang mas marami pang bahay sa iba't ibang parte ng bansa. Ito ay isang halimbawa sa ating approach na ginagawa na sinasabi whole of government ang uh, tumutulong. Ha? Kagaya rito, hindi hindi magiging hindi magiging matagumpay ang programang ito kung hindi tayo nag-uugnayan at nag, uh, nagsasamahan at nag, uh, nagsasanib puwersa ng national government at saka ng mga local government. Kaya eh, lahat ng departamento na kailangan na makilahok sa lahat ng programa, hindi lamang ang housing, kung hindi, hindi lamang ang mga LGU, kung hindi lahat ng uh, ibang, iba't iba, kasi kasama rin natin, uh, kasama rin natin dyan ang, uh, ang uh, House of Representatives, kasama natin ang mga senador, Kasama natin, siyempre, ang ating private sector na tumutulong sa atin. Kaya lahat ng ating kakayahan ay binibigay natin para maging totoo ang pangarap ng ating mga kababayan na magkaroon ng sariling tahanan. Kaya naman, narito tayo ngayon upang siguruhin na hindi mapag-iiwanan ang mga kababayan natin dito sa Cebu City. Ang proyektong ito at iba pang mga pabahay ng 4PH ay para sa mga minimum wage earners, ang ating mga informal settlers, mga nakatira sa mga danger zone at sa mga kababayan natin naghahangad ng mura, simple at komportableng bahay. Sisiguruhin natin. Sisiguruhin natin na mananatiling abot-kaya ang buwanang hulog at bayad para sa mga bahay na ito. Kaya patuloy po ang ating pakikipag-ugnayan sa Kongreso upang maging matagumpay ang programang ito. Pinasasalamatan ko rin ang lokal na pamahalaan ng Cebu City sa inyong buong suporta sa pagpapatayo ng ating pabahay. Sama-sama po natin tiyakin na ang mga itatayong bahay ay matibay, de kalidad, at hindi basta-basta magsisirap. Kahit dinaanan ng bagyo, kahit abutan ng lindol, ay makikita natin at nakatayo pa at maganda pa rin ang kanilang manatirahan. Dapat din po nating masiguro na ang ating mga kababayan ay nakatira sa ligtas na kapaligiran sa produktibong komunidad. Kasama rin sa ating mga plano ang makapagpatayo ng mga pasilidad tulad ng paaralan, palengke, health center at ilang istruktura pang kabuhayan sa komunidad. Kaya po, ang tawad sa department ay hindi po Department of Housing na nagtatayo lamang ng bahay. They are the Department of Human Settlements. Nagtatayo po tayo ng human settlement. Kaya kailangan hindi maaring bahay lamang. Kailangan lahat ng pangangailangan. Kagaya ng nabanggit ko, mga palengke, mga iskwilehan, pati simbahan. Pati uh, may, may mga pa, para paglalaroan pag, ng mga bata. Hindi malayo sa trabaho ng mga magulang. Ito po ay kailangan lahat isipin. At eh, mabuti na lang at uh, naka, nakahanap tayo ng isa na sanay na sanay na developer uh, dito sa ating secretary, si Sekretary Jerry. At uh, sanay na sanay at nakita naman natin sa privado, uh, sa kanyang privadong negosyo ay napaka-successful lahat ng programa niya. At dinadala niya hanggang dito yan. Alam niyo po, ito lang ang nakita kong minister, ito lang nakita kong sekretary, pag kulang yung heavy equipment, dadali niya yung sarili niya para pa, pa, pagagamit papagagamit sa amin. Oh, totoo yan. Hindi hindi ako hindi ako nagbibiro. Nagnari na ilang beses na nangyari yan. Kaya na kaya tayo mapalad tayo na meron tayong na, na, tumutulong sa atin na ganyan ka, kahusay at ganyan ka ganyan ka na maging matagumpay ang programa natin. Ang tangi ko lamang pakiusap sa ating mga benepisyaryo ngayong araw. Sa panahon na matapos ang inyong mga bahay, sana naman po ay pangalagaan ninyo at pananatiling malinis at maayos ang inyong pamamahay at kapakilan. Ngunit ako'y nakakatiyak dahil alam naman natin ang Pilipino kapag kayo sila mismo ang may-ari ng kanilang bahay ay eh ito'y talagang aalagaan nila. Layunin at hangarin ng pamahalaan na mabigyan ang bawat pamilyang Pilipino ng masagana ligtas at masayang pamumuhay. Kaya naman, inuulit ko, magtulungan po tayo para sa ikatap para sa matagumpay na programang ito. Gawin po natin ang lahat na ating kakayanin upang makamit ang pangarap ng bahay ng bawat Pilipino. Dagang salamat, mabuhay po tayong lahat. Magandang umaga po.